Hello guys, so pupunta na tayo sa trabaho. Ayan, so see you later. Papasyal ko kayo. Tignan natin, try natin yung GoPro. Let's do this. Tara, tara. Hindi kaya ng aking scooter. Wow. Taas. Sa bundok tayo guys.
ako sa rooftop kung saan nakatira yung aking friend. Yan. So, ito po yung background nila. Oh, diba? Background. Ano na? Yeah, background. Tama. Dito yung kanilang veranda. So, mula dito sa kanilang veranda ay makikita ang ganda ng wow! Tcharan! Ang ganda sigurado dito kapag kapag may buwan, sigurado kitang-kita. Kapag may buwan. So, ito yung view ng the whole Athens. So, ibig sabihin, nasa bundok po kami. Nasa bundok. So, iyon yung President Hotel. President Hotel. Mas mataas pa to kaysa sa President Hotel pala. So, kitang-kita. Tama ba? If I'm not mistaken, that is the President Hotel. Yan ba o iyon? Nasaan na ba ako? I think ito. Hindi, iyon. Yun yata. Nakalimutan ako saan ang President Hotel. Ano ba yan? So, ayan yung view. Ayan po yung view. Ganda. Super ganda. Ayan. So, yan. Para close up. Yan. O, diba? May selfie kami ni Ron. Pumayat siya. Okay, you must film this one. My connection. It's must my connection. Kasi pindot, naka-record naman Selfie yun. Ito, video. Naka-video at direkta yan. Ayan, ala, selfie. Again? Sandali po. Grabe. Sinagihan. Punta siya doon. Ayan. Taran! Ayan. 1, 2. Ayan. Ayan, nanay, selfie. Dalawa lang. Hintay mo nun, yun. Hintay yung Tani. Alis na. Hello? Shot ka pa dyan ah. Ito lang. Mabitbit mo lang tayo yan. Kuha na lang ang pagkain mo. Hindi ko alam. Ayan, dyan. Wala pa siguro. Wala po, natin siya naka-accept. Naka-accept na po yung bakit soup. I-vlog ko to ah. Dagdag sa YouTube ko. Pagkakitaan. Lalo na yung mga nagbabalot. Oo, meron ako nakita sa Facebook. Pagkatapos ng party kinantahan, balutin mo ako ng hiwaga ng iyong magmamahal. Tapos sabi niya, naubos ng binalot yung puto. Tawa-tawa ka daw pa dyan. Ito ilalagay sa rin. Hindi, iba-vlog ko nga talaga to. Lagay mo na sa rep yun. Ilalagay ko lang. Ayoko, ano? Wow, ang dami na nilang bansang napuntahan, no? Belgium, Istanbul, Mykonos, Crete, Jerusalem, Kosovo, Sardegna, Oman, Baku, Azerbaijan, Greece, Rhodium. Saan ang Bodium? Houston, Paris. Basahin mo. Merry Christian. Mabibigla ka eh. Greetings. Yung pag dito. Yes po, yung blue. Hard Rock Cafe.
Baku, Azerbaijan. Balutin mo ako Wala na. ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Sige, tuloy, Wala tuloy. na. Tuloy. Binalot na lahat ng baon. Wala ko ulam. Binalot na. Nasa may back ano? Binalot na lahat ng isda. Wala na eh. Hindi pala isda, ano na? Chicken. Puro chicken.